Lagay ko ulit sa pinto. Dito. Sangkalan. Tuwid. Hindi, tuwid ko yung cellphone. Yan. O tapos tuwid ko yung bote. Ayan. Kuwameton. Magkain tol. Patang tayo na itong tol. Wala, kaya dito, Mongkang. Oh. Mongkang nga. Oh. Yan. Dapat pa yun. Sakit yung vlogger na. Yan, sangkalan mo na. Yan, Sakit yung vlogger. Dalawa na na. Ito nga akin na lang. Mahal yung sa'yo eh. Yan. Panay sangkal nila eh. Panay sangkal. Kaya kita na makto, kita na makto. Puti, kasuta na ako, ayan.
tago. Ano kilo? 2 kilo. Pag-pauwi mo. Kasi glan. Kailan kaya pa-reduce sa kailan niyan? Ano niya, natamaan yung price. Yun o. Dito, sabi niya, dito, tinamaan niya yung price. Ano mga niya? Lumakot yung alam mo yung gulong na nakaganyan dito sa ano niya. Oo. Tapos pinakailangan niya pa din. Sa bomba niya. Ano siya niya, sira? Alin? Hindi ganyan talaga yung ano niya, muffler yung ano niya. Street pipe yan, maingay talaga yun. Maingay.